Hi mga kapuso, welcome back. You're still watching GMA Regional TV Early Edition. Sigurado masadyahan gid kamo subong agab ha. Okay. Komedyante kag paborito nga best friend sa masamisang aton mga bida ang aton bisita this morning. Ara man siya subong sa mystery series nga Love You Stranger. With us is the beautiful May Bautista. May, may aga. Welcome to GMA Regional TV Early Edition. Hello, hello, hello. Wow! Hello! Hi, Adrian! Maayong aga sa inyo po sa GMA Regional TV Early Edition at sa mga kapuso po natin dyan po sa Western Visayas. Yay! Kamusta po kayong lahat? Sa iyong experience bilang isang comedian, mahirap bang magpatawa, May? Ano-anong mga struggles mo bilang isang komedyante? Adrian, siguro dahil nga likas na siguro yung pagpapatawa sa akin. Dahil siguro kung natural ka na komedyante, on and off cam, parang mas madali. Ang struggle na experience siguro ng isang comedian, yung kung hindi ka na siguro effective na magpatawa. Eto, May. Baka medyo madrama to. Ano naman ang satisfaction and joy of being a comedian? Yes, syempre naman, Adrian, yung kapag makikita ka nila, hindi ka pa nagsasalita, hindi pa bumubuka yung bibig mo, good vibes ka na para sa kanila, di ba? Yun yung napakasarap na pakiramdam, napapasaya mo sila, and of course, yun bang, lalo na sa panahon ngayon, syempre, mas kailangan natin yung meron kang mapasaya, may nagpapasaya sa'yo, yun. Let's talk about Love You Stranger. Ano masasabi mo sa patuloy na suporta ng mga kapuso natin sa programa niyo? Yes, mga kapuso, maraming salamat po ha. Ito talagang in behalf na rin po ng lahat ng cast ng Love You Stranger. Maraming salamat po. Talagang pinag-uusapan siya, hindi na pinag-uusapan. Ang tatalino po ng mga viewers namin. Yung parang pati ikaw mapapaisip ka na, oo nga no, pwede. Yung ganon. So shout out po sa lahat ng mga viewers po ng Love You Stranger ang galing nyo pong mag-isip. Parang sa kanila, okay, ito yung solid na ako, ito na yung nangyayari, ito na yung pinaghihinalaan. Mamaya hindi pala, yung mga ganon. Naku, Adrian, panoorin mo talaga, tutukan mo talaga, Adrian ha. Ay, naku talaga. May, personally ikaw, anong natutunan mo sa Love You Stranger? Wala. Just kidding. Inaasar lang kita, Adrian. Pero marami po akong natutunan, okay? In every chaos, may pandemic man o hindi, talagang dapat may pagmamahal. Siguro kung wala noon, yung parang riot na talaga tayo o talagang kagulo na, di ba? Pero totoo yung nabanggit at sinulat ng writer namin sa Love You Stranger na binatawan ni RDG or ni Nor Domingo na sa lahat ng kaguluhan, laging dapat may pag-ibig. Grabe naman, yung mga ganon. Huwag mo ubusin. Ano pa bang mga pasabog na dapat naming abangan sa Love You Stranger, May? Yes, naku Adrian, talagang kumapit ka na Adrian sa kinauupuan mo dahil hindi mo to talaga kakayanin. Week 9 natin, ito na yung, naku po, hindi nyo na talaga to kakayanin. Pero ito pong week 9 na to, pakaabangan nyo din dahil masasagot na po yung mga ilang tanong. Pero nasa ending po ang pinakamalaking pasabog na ito po yung week 10. Guys, ang week 10 naman, ito na po yung akala mo ito na yung dulo. Pero naku po, ang dami pa palang malalaking pasabog na pakakawalan. Please, hang on tight. Humawak na kayo talaga sa inyong kinaupuan. May, go ahead please invite our kapuso dito sa Western Visayas na syempre huwag dapat palampasin ang mga exciting na kaganapan sa Love You Stranger. Mga kapuso, yun po, siguro po may mga iba po sa inyo mga kapuso po namin sa Western Visayas, hindi niyo po natunghayan yung ibang mga days na hindi niyo kayang mapanood. Please, you can catch up po sa Facebook namin sa Love You Stranger, sa GMA Public Affairs, and then mamayang gabi tumutok na kayo sa TV. Sa GMA po, mapapanood po yan. Simultaneous po yan sa TikTok at saka sa FB Live, sa YouTube din po. So, abangan niyo po ito. And please follow my social media accounts. Lahat po yun. At May Bautista. Lahat po ng social media accounts, yun po yung pangalan ko.
There you have it mga kapuso, komedyante nga si May Bautista. Thank you so much for bringing good vibes sa aton mga pinalangga kapuso diri sa Western Visayas, subong nga aga. God bless you, May. Bye! Yes. Thank you guys! Maayong aga po sa inyong lahat. Thank you mga kapuso! Ini ang GMA Regional TV Early Edition.